Hindi naman lumaki ito. Ganito pa rin nung nakaraan. Ganito pa rin kalaki. Di ba umulan? Yung bagyong Ito na itong nakaraan. Ang ganda pala dito. yung dumaan ngayon na bagyo po. Oo. Apaw po rito. Ano nangyari? Apaw po rito. Apaw. Dito mismo. Grabe naman pala. Sipin mo yan ang tubig na yan. Tapos nung nakaraang bagyo pala, umapaw daw dito. Pwede naman daw sa Thursday na lang. Hi. Mayroon ano yan, parang bahay doon, maliit. So ito po ang madadaanan ninyo kapag gusto na ninyong pumunta sa Wawa Dam. Asan ang entrance? Di ba may babayaran dito? Doon sa banda doon? Parang may hanging bridge doon. Nadadaanan yan? Hindi po. Bawal? Okay. So meron pang nakalagay dito na parang ito, warning. May malaking bato dito. Grabe, may malaking bato dito sa banda rito. At may butas pa dyan. Ito po ang way para papunta po ng Wawa Dam. So makikita ninyo mayroong parang harang dito. Ayan. So itong harang na to para hindi ka mahulog kasi napakatarik na po nung part na yun, oh. At ano to, mabato yan at saka may tubig na po dyan sa bandarian. At ayon po sa nakausap ko kanina, itong part na daw po na ito ng Wawa ay kung halimbawa pong sobrang lakas po ng ulan ay ano to, maaaring makarating dito ang tubig. So ganun ka ano to, kataas sakali yung mapupuntahan niya. Pero ano to, ngayon nakikita ninyo medyo paulan-ulan ng konti. Tuloy lang tayo, no? Tignan natin kung anong meron sa Wawa Dam. Ito na daw ang entrance. Sige, so dito tayo papasok sa banda rito. At may mga galing na po ng Wawa Dam. Yan po ang entrance. Dito po sa banda rito matatanaw natin ang ano to, tubig mula sa Wawa Dam. At titignan po natin kung anong meron doon. Ito po ang entrance.